Nagpapasalamat ako sa Panginoong Diyos dahil dinako niya kami dito sa lugar na ito. Sa Pampanga? Sa Pampanga. Sa sobrang dami ko nang napuntahan. Siguro, mga ilan manggagamot na yon. Kung sa 20 kayo, 20. Kilala niyo ako kung sino ako. Ginamot niyo na rin siguro ako. Nagpagamot na ako sa YouTube. Sa inyo, nagbayad nga ako ng 5,000. 3,000 sa pangontrang binigay niyo. Hindi man din nakagaling. So, bali, Yun lang masasabi ko sa ite. Dudugtungan ko lang to. Ako lang magsasabi. Ginamot ka nila kahit nagbayad ka ng mga malalaking halaga sa YouTube. Kahit meron pa 5,000, may nagamot pa sa'yo nung tuwing alauna ba, wala stress ka lang ginagamot. Hindi ko alam kung bakit hindi ka nila napagaling. Pero instrumento pa rin sila ng Diyos. Importante ngayon, gumaling ka na. At nadampot ko na siya kasi black magic ang ginamit sa'yo. Mataas na antas ang ginamit sa'yo. Mataas pa yun sa mga makukulang. Babatikan talaga ang kanyang angkan. Yun lang. At anong pakiramdam nyo? Ngayon po, sobrang gaan na po ng pakiramdam ko na ang laki po ng pinagbago. Hindi ko po, naranasan ko po to sa ibang manggagamot. Isang araw lang bumalik. Pero ngayon parang kakaiba po yung gaan. Wala na talagang sakit Wala nang sakit na ramdaman. Salamat po sa Kasi pag nagpapagamot kayo sa online, totoo yung kinukuha yung picture. Pero dapat kinakausap po kayo. Opo, hindi po nila nakukuha yung... Kasi hindi niya kayo kinakausap eh. Hindi niya kayo dinadasalan, hindi kayo binubulungan. Tapos kada isang linggo, dinadasalan kayo. Binabalikan kayo kasi 21 days po yun eh. Opo. Hindi yung basket pag nagbayad ka ng 5,000, 6,000, tapos 3,000, 3,000, kailangan nyo pa rin magpadasal sa kanya na personal niya kayo makausap sa messenger. At siya mismo magdarasal. Hindi niya po ako binalikan, kinukulitan ko pa siya. Tapos, nila ako- hindi ka pinapansin. Opo, hindi po. Pakatas po nakuha yung bayad ko. Hindi na nila. Tapos, pera pa dito sa mga Pampanga. Opo. Hanggang probinsya po, nagpagamot na Hanggang ako. probinsya. Opo. Tapos, nanalangin ka ba sa Panginoon Kristo o nasa mo ako nakita basta-basta? Nanalangin din po ako. Sabi ko, alam ko balang araw bibigay din ng Diyos yung kasagutan sa karamdaman kong tong Yo. 7 taon ko ng... Sa karamdaman Opo. sakit. Ngayon, ito lang masasabi ko sa'yo. Hindi ako nagpagaling sa'yo. Hindi rin kami tinatawag na sugo. Ayoko. Instrumento lang ako. Instrumento rin tayo. Ginamit mo ang pananampalataya mo sa aking Ama. Ginamit ko naman ang matindi kong paniniwala sa aking Ama. Nagtulungan tayo at para matalo ko ang kadiliman. Ngayon, sa Diyos ka magpasalamat dahil binigyan kanya ng instrumentong Instrumento po. magpapagaling sa'yo. Hindi ako, kundi ang aking Ama at pananampalataya mo. Yun lang po at maraming salamat. Tanda mo yung sinabi ko sa'yo kanina ha. Hindi ko nasasabihin dito sa video kung ano ang bawal. Opo. Yun lang po. Maraming salamat. Salamat. At God bless po sa inyo, sir, ha? Alagaan niyo po ang asawa niyo ulit. Thank you, thank you, thank you. At maraming salamat. Meron na ba talaga? Apo, meron na po. Relax lang. Huwag mong isipin yung manginginig. Kailangan mo kailangan natin makapasok kasi marami na naggagamot sa'yo. Pangalan? Grace Sobrang dami na naggagamot sa'yo. Middle name? Loreto Apelido? Mirabueno, Ilang taon? 28. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, iilawan niyo ang aking kamay upang punin ang lahat ng mga masasamang espiritu umalil sa loob ng katawan ng tao ito. Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo ang nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Inuutusan kita sa pangalan ni Jesus. Makipag-usap ka sa akin. Putok na! Subukan mo makipag-away sa akin. Kung ayaw mo lusawin kita. Shit! Putok Bigyan ng init. Tusukin ang puso, magnetiko. Inuutusan kita bilang instrumento ng Panginoon sa Kristo. putang ina, nahuli ako, putang ina! Ano? Ikakadena kita ng apoy. Putang ina mo! Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoon sa Kristo. 20 taon na ito naghihirap sa kadiliman. Putang ina! Ngayon, marami nang nagagamot sa iyo. Wala kang karapatan na murahin ako. Tutusukin ko ang utak at puso mo. Bigyan ng bigat ang aking 2 daliri. Ay, mahal ko Tinatawag yan! ko magnetiko. Mahal ko yan! Putang ina! Sinong mahal mo? Ay, ang babae yan! Bakit? Ano kanya? Subukan mo akong pumalag. Tandaan mo. Pupugutan kita ng hininga sa loob ng katawan niya. Walang tanong-tanong. Hindi pwede! Ano? Mahal ko yan! Selyuhan ang mga kamay. Selyuhan ang mga kamay. Walang makakatakas. Ipako ang mga paa. Ay, pabayan mo na. Ipako. Di ba galing ka sa mga manggagamot? Opo. Marami na. Marami na po mga... Pero sinabi nila na totoo naman tagang kinukulam ka. Opo. Yun naman, pero hindi nila mahuli-huli. Hindi po nila makuha.
Kasi yun lang ang kakayahan nila. Kaya pero nagpapasalamat pa rin ako. Opo. Lagi ka na nanaginip ng minumulyesa ka ng mga masasamang espiritu. Opo. Kung anong kadumal-dumal ang ginagawa sa'yo. Opo. Tapos pakiramdam mo para kang nasa, Sa loob ng bote, yung espiritu ko parang ganun po. parang ganon. Opo. Pero ngayon, anong pakiramdam mo ngayon? Gumaan po lahat. Wala na lahat. Mga masakit, parang dito na lang sa part. Madali na lang yan. Pipitikin lang ugat. Pero anong pinagbago? Malaki. Opo, nakakahinga na po ako ng maluwag. Dati po kasi parang napuputulan ng hipag. Wala na sakit sa sikmura mo. Wala na po. Wala na. Yung sinasabi ng medisina at saka mga ano. Wala na yan. Magaling ka na. Sa mga gilid po. Wala na rin. Opo. Salamat sa Diyos. Nagmukhang tao ka na rito sa video. Kanina hindi ka mukhang tao. Opo. Salamat sa Panginoon Kristo. Taga saan ka? Taga-magalang pa po kami. Magalang Pampanga kay Sir, no? Sige, pag-ingatan mo tong asawa mo at pagdasalin mo maigi. Nakalaya ka na. Salamat sa Panginoon Kristo.